Okay, Manny Popcorn, magandang morning sa inyo mga ka-take care. Ngayong umaga ay sasamahan natin si Ading Charlene sa tumana para mag-deliver ng kanyang product. Yes, yo! Ayun, so hindi tayo makakapagsalita sa may highway dahil pinapasok na hangin itong helmet natin. Cheap pa lang itong helmet ko kaya hindi pa ako pwedeng magsalita. Ayan, so tara, Shoutout kay let's go. Katagumpay. Yo. Gura. Gimak pa lang. Ayan, so sasamahan natin si ka-take care Charlene. Ayun, pa-subscribe po sa kanyang channel, Charlene Dupitas. Like, Teacher Rico. Ayun, shout out pala kay Sir Rico. Ayan, Shoutout Rico Lection. Okay, dala-dala na ni Ading Charlene yung product. So let's go. Tara, let's. Padala sa kamay pulpul lasit tayo. Ay, apo. Ginagawa? Angkal, lukas din nga nagbusina kami. Ang kayag diretsyon, delikado. Intersection ata na, intersection. Yan, Angkal. Awan la kay gamin. Namin anuak pa nga ako, namin anak pa nagbusinan. Ayan, nandito na po kami sa may Rosales area, Lazaro compound. May damag dumingis pa Virginia. Ajay. Kanagdamag ta. Hello madam, good morning. Saan po dito yung Lazaro compound, madam? Ay, Sumarano, madam. Sige, madam. Salamat, madam. Okay, malapit na po tayo sa ating pupuntahan. Ni madam. Okay, so magtatanong tayo dito. Yan. Sinesearch na ni ka-take care Charlene yung aming dideliveran. Okay, Manny Popcorn. Take care, boom. Nandito na kami. So itatanong natin mga ka-take care si ka-take care Charlene na lang. Hello madam, good morning. Jiban da balay na madam ni sir nga. Agda deliver mi madam. Agpakasta kami pa madam. Ayun. So maglalakad na lang kami. Salamat madam Wan madam. Ayan, so maglalakad na lang kami kaunti rito. Iniwan na namin yung motor sa maikuan. At may aso. So daan-daan lang kami para hindi bigla. Ito. Hello sir, good morning po. Sir, dito po ang bahay ni... Ayan po, bali may deliver po kami sir. Opo. Likod pa lang ng sasakyan, parang... Sports car, Honda. Sports car. Oh, Honda. Sana all. Magkakaroon din tayo yan soon. Okay. Alright. Ayan, so hinihintay lang namin si Sir Mark. Apo. Yan, so dininagan na dyan i-deliver tan. Biryani. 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 I think biryani. And so biryani. Sana share ko mamaya yung shinare ni ka-take care Charlene para maraming mag-order sa kanya. Ayan. Ayun, sa mga gusto pong mag-order. Ayan po. Ayan, sa mga gusto po mag-order, hit me up. Yung free delivery po tayo mga ka-take care. Ayan si Sir. Good morning sir. Magandang morning po. Ayun. Okay, maraming salamat sir. Nantay. Salamat antay. Sige madam. Okay, yan pa uwi na kami. First file lang. Pinaka first deliver ni ka-take care Charlene sa kanyang product. And so pabalik na kami sa Balongaw mga ka-take care. Hopefully may mga mag-order pa this following days. Okay, let's go. Ulit.
And so, pauwi na po kami. Okay ba? Sana kung meron, pwede mag-prank. So, bago po tayo... Na rin mag-prank. Okay, approaching na po tayo sa crowded area ng Rosales. So, dito mag-i-slow down po tayo. Okay, dito po sa area na to dapat naka-slow down ka talaga, naka-minimize yung naka-speed limit ka talaga sa mas mababa, hindi ka pwedeng maging kaskasero dito, kaskasero. Back lang to. Pwede na! Dahil napaka-delikado, maraming tumatawid. Maraming tao kagaya niyan, kabilaan mga tao. Ayan. May mga nagbabike. Okay, dapat din alerto ang mata. So nandito po kami ngayon sa may PNP station para tanungin po kung papayagan nila akong maghatid dun sa may Tarlac bukas or sa the other day, yun. So, i-off natin yung cam natin dahil yun. Kasama ko pa rin si Katikir Charlene. Ayan. Mala na ba? Ayun, daling-dal lang. Okay. Okay, chine-check ni Katikir Charlene yung courier kung may dumating na deliver yung product niya. Awan. Ay. Okay, nandito na kami sa bahay nila Katekir. Ating ayun, so ewan natin pegayim sakto gawin takpengnya talaga. Ito ko medyo balay. Ayun, Thank you, Katikir. Subscribe kayo sa channel niya at sa channel ko, Charlene Dupitas. Yun, nakapag-rides kami ni Ading Charlene. Ayun, salamat. Okay, so ayun, kita-kits po tayo sa next vlog mga Katekir. Lagi yung mag-iingat at lagi yung tatandaan. Take care, boom! Alright!